Tapos na magbabat. Uy, wheels on the bus? Ligo na nga ako guys. Kasi sabi ni mama, need ko daw maligo ng maaga para malamig. Ha? Malamig. Oh, mag skincare na nga kami ng buning. Yan siya. Wheels on the bus siya guys. Oh, wait lang. Na good morning guys. Katatapos lang namin maligo ni mama. Sali ka? Da! Ito na nga si Buning. Ang gamit ko pala na diaper is Korean diaper siya kasi mas mura. And yung 50 pieces is nasa 300 plus lang. Yay! Tapos nilalagyan ko siya after maligo ng kamay ni nanay. Ito yung famous na para sa ubo, ganun, para makasleep ng maayos. Tagilid ka. Gustong gusto niya talaga magpapamassage. Feeling boss niya kasi feeling boss. Salit na. Lotion. Ito yung lotion. Ay, nako. Inaano niya. Wag, Buning. Sige na. Saan na yung asan na to na? Wala. May kasi ako nilalagay sa kanya, Vaporub. Kasi para sa ubo niya. Cover niya. Yehey! Lotion. Ay, sis. Higa na si bossing. Tapos lalagay tayo ng ito, Vaporub. Kamay ni nanay Vaporub para sa ubo at sipon. Dito lang sa chest. Lagyan natin sa chest. At lagyan din natin yung likuran ni Buning. Maganda to siya para sa mga may hika, may mga ubo. Tapos lalagyan din natin yung talampakan. Ito yung routine namin guys. At bibihisa na natin ang batang makulit. Ang hirap talaga guys, no? Kahit masakit yung nanay. Wala, iindahin na natin yung sakit para maano natin yung anak natin. Maalagaan. No choice tayo. Wala ba stress na? At lastly, nilalagyan ko yung mukha niya ng Squalene baby oil. Ito. Nilalagyan ko yung mukha niya. Skincare. Sige, ganyan na muna yung mukha mo. Sige na. Sige.
First na si Buning. Stand na, stand. Ay, stand ikaw. Huwag mo pabuhat yung masakit yung ipin ni mama. Nasa. Dede. Dan na? Dede. Dede. Ay, hello. Hello, Ning. Oh, may mga ano siya guys kasi ang kulit kasi gusto niyang mag-run sa ano kaya ayan oh nasugatan na yan dede nanak nangingi siya ng dede nagutom siguro siya bear brand lang yan guys kasi ayaw niya yung mga mamahalin na milk mas okay yun kasi makapag ano kami. Ay! Fresh na kami dalawa. Yan siya on. Dede na siya. Sarap? Yummy? Yummy? Nagising ako guys, sarap sana ng tulog ko. Ay, nako. Hinulugan ba naman ng tablet yung mukha ko guys? Ang sakit-sakit. Ay, nako. Buning din. Dede na naman siya. Nako, sobrang sakit talaga guys. Kasi, wag na dede siya. Ay, sumasakit talaga kumikirot yung ano ko, yung ipin ko. Ay, nako. Sakit-sakit pa ng ulo ko. Hindi ko na alam ay mata na lang ipapakita ko ay para nakakatawa naman kasi tignan yung mukha ko para nga akong fish. Guys, gusto ko pala magpasalamat sa lahat ng mga nanonood at sa mga nag-subscribe, nag-comment at sa mga nag-iintay ng videos namin ni Buning. Pasensya na po, ganito lang muna yung ma-share ko kasi grabe ang hirap talaga guys. Kahit mga ano ko, hindi ko pa nalalabhan mga damit ko, tapos mga damit ni Buning. Anak. Magdede, ganyan siya. Kaya minsan nahihirapan ako, ang bigat-bigat niya pa. Ayan. Tapos na? Tapos na? Tapos na magdede? Dede. Oh, dede. Tapos na daw siya magdede, guys. Dito na lang muna. Paalam.